Hello guys, kumusta? Balik tayo kay Barako 175. So, itong harapan, i-convert ko na siya sa disc brake. Kaya meron akong, ayan, hub dito. Ayan, surplus lang din to. Nabili ko ng 500 pesos. Original Honda. So, pang Honda Wave na 5 holes ang disc. Tapos, meron akong baso ng Kawasaki Wind 125. Ayan. Ayan. So, sa tingin ko, kasya to sa inner tube ng Barako 175 kasi sinukat ko siya sa caliper. Pareho silang 30mm. So, itatry natin kung pasok sila ngayon. Ngayon natin malalaman. So, baklasin na muna natin itong front tire. Ay. Stock up na tong preno. Ito ang front fender. Okay. Tapos lagayan ng oil. Ito naman yung pang wind. Ayan. Ayan. Maganda naman. Walang alog. Dahil yung inner tube ng Barako at Kawasaki wind pareho silang 30mm. Sinukatan ko. Pati dun sa Kawasaki ko ano. Pero ang problema ngayon guys, yung tornilyo ng Kawasaki Barako hindi pumapasok sa outer tube ng Kawasaki wind. Ayan. Ayan. Pero konting-konti lang yung diferensya. So guys, itong tornilyo na lang ang babawasan ko. Konti lang naman. Okay, pasok na. Ngayon naman guys, ay lalagyan natin yung butas sa loob. So yun, pumapasok na all the way. Try ulit natin. Wala pa tong oil seal. Ito yung para sa disc brake. Okay. So, ayan guys. Tapos, testingin natin itong hub. Ayan. Ayan, bubushingan lang natin. So, dito yung speedometer cable. Wala pa tayong disc kasi ang lalagay kong disc is pang XR125. Kasi yung malaki yung disc na yon eh. Sakto siya sa caliper ng Wind 125. So, ngayon guys, tanggalin na natin itong rear tire para mabaklas na natin yung rims natin. So, ngayon naman guys,
pwede na natin tanggalin itong gulong at rims. Tanggalin lang natin yung hangin. Sumabog eh. So, eto na guys, itong rear hub, ililiha ko lang sila, hindi ko na sila strip kasi maganda pa kondisyon ng paint niya, no? Wala pang lobo. Pero itong harapan, i-strip ko na yung paint kasi lumobo na yung loob, ano? Pwede na tayong mag-strip. Linis ulit ng tubig at sabon, tapos ititape ko na yung mga kailangan takpan, tapos primer na. Shit. Ayan guys, ito na yung mga pinint natin. Ito yung front hub. Ito naman yung rear hub natin. So ngayon, pwede na tayo magpa-align ng mga wheelset natin. So pakita ko lang yung mga gulong at mga rims na gagamitin natin. So guys, ito yung mga rims. So SPD din. Ayan. So itong sa harapan, 1.85 by 17. Tapos itong likod 2.15. So mga gulong natin, ito Swallow. Ayan. Swallow SB 117. Ayan, dual sport tire. Tapos ang size is itong harapan 110/80/17. Tapos ito yung likod. So ang likod naman is 120/80/17. Ngayon pupunta na ako sa nag-a-align. So tara. So guys, ito na sila. Ito yung sa harapan.
Ang problema lang, wala akong nabiling inner tube. Kaya hindi ko na ipalagay yung mga gulong. So, o-order pa ako online. Pero ngayon, ilagay na muna natin para makita natin yung magiging itsura niya, di ba? So, ilagay muna natin yung mga oil seal. So, ang size ng oil seal is 30 by 42 by 11. Lalagay tayo ng oil. Nilinis ko na rin itong mga baso natin. Tapos, socket 32mm sakto. Tapos guys, itong mga lock. Okay. At yung dust seal. Lagyan lang natin ng konting oil. Okay, so pwede na natin itong i-install. So guys, malinis na rin to. Okay. Tapos yung copper washer nandun na sa loob. Medyo masikip eh. Saktong-sakto. Itong isa para sa disc brake naman to. Solid na to. Sakto pa tong mga forkboots natin. Ba? Okay. So guys, ito yung rim natin. Wala pa tayong disc. Umorder pa ako, hindi pa dumating, pati caliper. I-test fit lang natin. And bumili na rin ako ng speedo gear. Ito yun. Pang wave na rin to. And malaki-laki yung space eh. Guys. At ayan. Ayan guys, madali na lang tong conversion na to. Bushing na lang. Tapos yung caliper natin. At yung disc. So, hihintayin pa natin dumating yan bago ko siya ibusingan. Pati yung gulong natin. So, sa ngayon, ganyan muna yan. Pasensya na kayo guys ha. Ang importante ngayon na ilagay na natin itong mga outer tube natin sa fork. Ayan. Mas solid kasi kapag hindi converted yung caliper mount natin. Ayan. Kesa flat bar na ano lang. Ito, mas safe yung caliper mount nya. Tapos pala, nabili ko tong mga outer tube na to, 500 isa sa Sarplasan. Meron tayong konting clearance. Ayan, clearance natin. Pero mukhang kasya naman kapag nagkahangin na yung gulong. Ang laki. Dahil wala siyang hangin ngayon, sumasayad siya sa swing arm natin. Ayan. Yun. Diba? Pero, guys, malalaman talaga natin yan kapag nailagay na natin siya sa rim tapos nagkahangin na siya. Kasi yung rim natin hindi ganun kalapad. Pero kung hindi siya kumasya, kailangan natin mag-modify ng swing arm or palitan natin ng ibang swing arm. Ang hirap hanapin ng interior na ganito kalaki. Tapos
itong takip. So ayan guys. Ayan na guys. Mukhang maganda naman. So kapag naipalagay ko na yung gulong, i-upload ko agad yan para makita nyo agad guys. So ngayon, hanggang dito muna tayo. Kita-kits sa susunod na vlog.